yan. Naku, mag-ingat ho kayo dahil nauuso daw yung tinatawag na online travel booking scam. Ito ho yung paghingi ng pera o ng deposito nitong mga nagpapanggap na may-ari ng mga hotel, mga resort. At kalaunay, pag nakapagpadala ka na ng pera, nako, ibablock ka na doon sa kanilang Facebook page. Ito ho yung paalala ng ating kapulisan sa ating mga kababayan, karehiyon at kabaled na nais hong magbakasyon. Lalong-lalo na ho, papalapit na yung holiday season. Pero huwag ho kayong mag-alala. Pwede ho kayong dumulog sa PNP. At kung paano, mamaya, ikukwento sa atin yan ni kasamang Paulo G. Santos. At syempre, itong isang tinututukan ho natin, itong pag-aresto sa women's rights and children's rights leader o advocate na si Sally Ojano. At yung mga kasamaan ho niya sa mga NGO ay nanawagan na siya ay palayain dahil according to them, itong kasong isinampa na rebellion noong 2006 pa yung warrant of arrest ay wala raw katotohanan at walang basihan. Sa katunayan pag-araw, noong mga panahong yun, napaka-aktibo daw ni Ojano dito sa mga kanilang programa kung saan nakikipagtulungan din sila sa mga kapulisan para doon sa kanilang krusada laban sa pang-aabuso sa kababaihan at mga kabataan. Kaya ito walang dahilan para siya ay paratangan na nagtago dahil mismong PNP ay kanyang nakakasama sa kanilang mga aktibidad. Okay, kaniyon, simulan na po natin ang mainit na hapon ng Balitaan. Home yung lingkod, Justin Dizon, at kayo nakatutok dito sa CLTV Balitaan. At para ho sa ating unang balita, gaya ho ng nabanggit ko kanina, kayo ho ba nagbabalak ng magbakasyon sa mga darating na araw? Ito ho, sabi ko nga, Sabado na, ilang araw na lamang. Sa salita ho ng mga millennial o sa mga netizen, Hump Day Wednesday, ika nga, yung gitnang araw ng linggo, doon sa linggo ng pagtatrabaho, Miyerkules. So, 2 araw na lamang, pwede na naman tayo mag-relax pagdating ng Sabado at Linggo para sa ating ilang mga kabalid na nagbabalak ho na magtungo sa mga resort, mag-book online, gustong mamasyal, nako, meron hong paalala itong ating Philippine National Police dahil nauuso daw itong sinasabi na lang online booking, travel scam. At actually, isang muntikan ng mga biktima ang nagsumbong dito sa ating himpilan CLTV News at nakapanayam ng ating kaibigang si Paulo G. Santos. Para sa detalye niyan, makakasama natin. Walang iba, siyempre, ang Mr. Shoutout ng CLTV, Kuyang Paulo G. Kuya Paulo G, batiin mo muna yung mga followers mo. Shoutout sa lahat ho ng mga nakatutok sa CLTV Balitaan. Opo, hindi po kayo nagkakamali mga kaibigan. Hindi ho si... sino ba? Choy Choy. Baka naman i-bash ako ng mga followers mo kung meron akong babanggitin na celebrity. Pero mga kaibigan, kita ho ninyo, ito hong suot namin puti ni Kuya Justin yan ho yung araw-araw na fashion statement ho namin. Oo, lalo na kayong mga followers ho namin na ang hinahanap ninyo katotohanan na nabalita. Puti, 'di ba? Malinis na malinis. Doon ho sa mga nakasubaybay ho dito sa balitang ito, alam mo Kuya Justin, 'di ba pagka holiday season, karaniwan ng paalala ng pambansang pulisya, ang alin sabi ng mga followers mo, Justin, yung pag-iingat sa anumang uri ng street crimes o yung modus ba na nakikita ho natin sa kalsada, yung mga hold-upper, pagka sumakay ka ng jeep, merong laglag barya, iba't ibang modus yan, Justin Pero ito, napakahusay ho nitong mga scammer. Choy, ingat kayo ni kumare kong Mika. At ikaw, Lolo Ray, lalo na yung mga netizen natin, Kuya Justin, dapat ma-alerto ho dito sa abiso ng PNP. Dahil ho sinasamantala nito pong mga kawatan, yung mga scammer online, yung ating pong matagal na pinakakakamit, Justin, na tayo ay lalaya at makakapunta dito sa mga tourist destination. At binabanggit nga ho nitong amin pong case study. Ito hong nagreklamo, isang DJ pa. Si DJ Cervantes. Si DJ Christine. Sino bang hindi nakakakilala niyan napakahusay din ho na radio personality ho dito sa Central Luzon. At sabi nga niya, Justin, pansin niya yung nagiging takbo ngayon ng hilig ng ating mga kababayan na kapag binabantayan yung alert level, pwede na dyan ang mga bata, pwede nang mamasyal, pwede na mag-swimming. Ito ngayon mga kaibigan,
kalat po sa social media. Ito pong mga post, magandang promo, maganda choy meron ng free breakfast. Meron ka pang pwede mong dalhin yung iyong pamilya, 'di ba? Sa murang halaga. Sa halaga daw na 8.5 Justin, na i-offer itong accommodation. Hindi ko nababanggitin yung resort kasi legit ho itong resort ho na ito na kapag hindi ka naging mausisa, mga kababayan, ayan no, yung mga naging text message ho nila for 20 packs sa halagang 8,500 per night, Justin ha. At binabanggit pa nga ho itong lugar na po pwede ho ninyong inspeksyonin, pero eto ka, kasi sasakay ka kung sasabihin ho nila na po pwede kang mag-ocular, po pwede kang mamasyal at masisilip mo yung ganda nitong aming mga amenities, pero pagka Justin, sasabihin mo na okay, sige, magbubook ako. Teka, bago ka mag-ocular, ikaw muna ay magbayad ng kalahati. Doon na nagduda Justin, itong si DJ Christine, na mangyaring bakit magbabayad ako ng kalahati kung diyan sa disinfection na sinasabi, hindi pa ninyo sagot. Ganun ho yung hinala na Kaya alam mo Justin, maigi rin talaga na tayong mga netizen sa anuman hong transaksyon, talagang maigi magdalawang isip ka. So ganun, noong mag-uusisa na siya na teka, para saan yung disinfection at bakit mo ako sisingilin ng kalahati? Ang nangyari ngayon Justin, sige, mag-i-inspection ako ka. Sabi naman nitong scammer mga kaibigan, kung ayaw nyo, di wag. Nagmasungit na at pagka itong mga kawatan na ito Justin alam nilang intindido ka, tinignan daw siguro yung profile at dito na nga mga kaibigan pumalag itong kawatan at sinubukan din Justin na sumakay nitong Mr. naman ni Christine, DJ Christine, at dito na rin nga na usisa kung sino ang nasa likod nito na di ko na rin babanggitin ang pangalan dahil nasa proseso ho ito ng pag-iimbestiga nitong Cybercrime Division ng PNP. Dahil naibigay Justin yung GCash number. So may trace ito Justin. Okay. Kasamang Paulo, itong modus na ito, siguro para din mas malinaw sa ating mga kababayan, yung sinasabi nitong ating nakausap na si DJ Christine Cervantes, siya ay magpapabook at nung siya na ay magpapabook, gusto niyang mag-ocular pero siningil para dun sa disinfection fee na sinasabi. Ang alam ko din, nabanggit din dyan yung ilan din dun sa mga modus ng mga ganyang scammer, gumagamit ho sila ng litrato ng mga resort na hindi sa kanila o resort galing sa ibang probinsya para hindi natin matrace. Kung dito ka sa Pampanga for example, gagamit yan ng resort sa Bulacan o sa mas malayo pa, yung iba Laguna, as far as Davao, yung iba malalayo ng mga resort. Nandiyan yata yung junior kasama Paulo dumadaan. So ayun, makikita natin yung yung mga nagbo-book siyempre sila ay maengganyo pag nakita nila yung magandang resort tapos only to find out na yung kausap nila ay peking individual, gumagamit ng litrato ng ibang resort and then naniningil para doon sa halaga na hindi naman talaga niya mabibigay dahil hindi siya kinatawan nung nasabing resort. Ayan ho yung sinasabi nga ng ating kapulisan kasamang Paulo. Pero ito ba, Paulo G, meron ba tayong pag-asa kung sakali? Paano ba ito ilapit sa PNP at ano yung ginagawa ngayon ng PNP para naman sa gayon kahit pa paano isa itong ating programa, yung pagiging bukas nga natin sa kapulisan at siyempre sa mga nagre-reklamo na balaan ho yung ating mga kababayan where we want to support tourism activities that will generate income not only for the region but only for the whole country. Kailangan maging wari din tayo. Let's be without mas maging maingat doon sa pagbibigay ng bayad, lalo na ngayon kasamang Paulo, kung ikay may pera, kabilis mag-GCash. Buti na lamang ako walang pera, hindi ko ma-GCash kaagad. Pero kung ikaw may pera, pa-reserve ka, sige,
reserve ko na yan. Only to find out na hindi existing yung resort. Malay mo yung litrato, kinuha pala somewhere in Indonesia, Bali, mga magagandang resorts, di ba? Or Boracay. Tapos biglang magugulat ka, peke pala yung kausap mo. So anong sabi ng PNP ngayon na Kuyang Paulo? Oh, okay. Ito ho yung mga tips ng PNP Cybercrime Division. Ayon na rin po kay Police Lieutenant Colonel Sol Elefanio, ang tagapagsalita nitong PNP Region 3. Una po, i-verify po talaga natin. Meron hong mga official website ang mga lehitimo o gayon man ho yung mismong page na. I-counter-check nyo ho raw yung address at gayon na rin ho yung mga representante hong nagpapakilala. Kasi pagkayaan na Justin, gumagamit ng pangalan ng mga lehitimong resort, na kung minsan nagkakatalo dyan, Justin, yung page na kung kailan laang ito ginawa. Kasi pagka tinignan mo yung page, Justin, makikita mo din kung yung page ng isang establishmento, kung bago-bago laang, medyo maghinala ka. Bahagi yan ng masusing pagbusisiho. At pagka naman nagkaroon ka ng pagkakataon na makuha mo din yung pangalan ng resort owner, i-counter-check mo din dito naman ho sa mga registered na resort or hotel nito naman pong Department of Tourism kasi may mga certification yan, Justin. At higit ho sa lahat, mga kaibigan, pagka ho daw kayo nagbibigay ho ng impormasyon dito ho sa mga kausap po ninyo, wag, Justin, ayan, wag na wag ho ninyong ibibigay yung mga personal details ho ninyo, lalo na saan, Justin? Doon ho sa mga credit card kasi kung minsan, Justin, nagiging vulnerable yung ilan nating mga kababayan na nagogoyo ho sila pagka naibigay na yung mga personal details at yung masaklap pa, Justin, yung nagbibigay daw sila ng password. At alam mo naman, sa credit card, pagka nalaman yung 3 numero dun sa likuran ng kanyang card, ayun, doon na ho sumasabit. At maigi rin, ito, mga kaibigan, kayo po mga nanonood sa CLTV Balitaan, na kapag nakita ho ninyo na ang offer ho nila, promo, too good to be true. Ayan, too good to be true. Anong ibig sabihin niya? Malayo ho sa katotohanan, mga kaibigan, pagka ho yung mga special rate nila na sinasabi, kung minsan nga nagba-viral, Justin Kahit yung mga nagtitinda na sabon sa kalye, sasabihin nila, bibigay libre. Tapos bandang huli, sinisingil ka. Yun ho, mga kaibigan, napakahusay daw magsalita ho nun. At yung ilan nga nating nakakausap na nabiktima ho ng scam, sabi nga nila parang na-hypnotize daw ho sila. Pero napakahusay din ho, mga kaibigan, nito pong mga gumagawa ho ng kabulastugan. Excuse my term, Justin. Kasi kung minsan ito hong mga to parang walang puso. Alam mo ba, Justin, hindi lang daw yung mga travel and tour ang ginagaya ng mga to o yung mga nagmamanage ho ng mga hotel, pati ho yung air flight. Oo, yung pagbili ng ticket, Justin. Ha? Ang dami ring naloloko daw niyan, mga kaibigan. Gumagamit ng logo ng travel and tour at doon ho napapahamak yung ilan. Sabi nga ni ating Christine, DJ Christine, yung pagka-post niya, nakuha niya yung detalye nitong scam na to, pinost niya sa FB niya. Alam mo, ang bilis, merong nag-respond, agad-agad sinabi, naloko po ako. Ganyan naloko din doon. Tama ka dyan, Kuya Paulo. Pero ito nga, dahil alam naman natin, nagkaroon ng pandemya at siyempre limitado yung paglabas ng tao. O kung tayo naman ilalabas, mamamasyal, gusto natin yung privado. So itong mga nakaraang panahon, ito nakikita ko lang din sa Facebook, napakaraming mga bagong private resort ang nauna, 'di ba? Kasi lagi sinasabi, have your own place, Sabi, enjoy your own swimming pool. Yung mga ganyan. Napakarami at totoo naman ho na merong mga lehitimo at napakarami hong lehitimo ganyan na talagang dito lang sa Pampanga, inimbitahan ho namin kayo, mamili ho kayo dito sa atin sa ating probinsya at maging sa ibang probinsya pa sa Central Luzon, Kuyang Paulo. Napakadami niyan, mga lehitimo. Pero syempre, gaya nga ng nabanggit mo, ayan, yung naging karanasan ng ating kaibigang si DJ Christine, itong nangyari na
yung palang resort nga na yun, hindi lang siya yung tinangkang lokohin, kundi may nabiktima na. No? Dahil nga ito, bago, sasabihin, maganda. So, paano ba yung too good to be true? Pag sinabing 50% off o 70% off, di ba? May libre ng dinner buffet for 3 o for 4, ganyan. And then, malalaman mo na lang na yan nga ho, maghuhulog. At siguro maganda rin paalala sa ating mga kababayan, gaya nga ng nabanggit mo, Kuyang Paulo, no? Yung pagbabayad ko, maging, kasi yung transaction ngayon online, kumbaga, nagiging normal na. Yan na ho yung new normal ng kalakaran, ano? Pero tiyakin ho ninyo kung yan ho ay dadaan doon sa kung bank transfer man yan o yung kung sabihin na natin GCash dahil laging nagagamit, di ba? Meron ho yung naka-verify. So pag binigay ho yung number, lumalabas ho yung pangalan. Ngayon, pag hindi lumabas yung pangalan at hindi nagtutugma, magduda na ho kayo at i-double check ho ninyo kasi baka ginagamit lamang ho yung mga litrato doon sa kanilang panggugoyo. Sasabihin na ito ang resort namin, pwede kang mangupahan dito, pwede kang mag-arkila, ilang araw gusto mo, may libreng ganito, ganyan. Doon ho, nagkakaproblema. Pero Kuya Paulo, ito ang gusto ko naman, yung ating PNP Anti-Cybercrime Group, may paraan ba para matunton yung mga ganyan kung idudulog sa kanila? Kasi baka naman wala na, naloko na, tapos na. Pero ano bang sabi ng PNP dyan? Okay, ito hong atin hong tanggapan dito sa Camp Olivas. Meron hong tinatawag ho dito na Digital Cybercrime Laboratory. Lahat ho ng mga transaction ho ninyo, mga kaibigan, kung maaari daw, wag kaagad na buburahin. Dahil may trace yan mula dun sa IP address, Justin, na ginagamit nitong mga kawatan na to. At gayon na rin itong mga ginagamit din na personal detail. Kahit iyaan daw bogus o fake account na ang ginagamit ho nila, may kaparaanan ho para matukoy ito pong mga kawatan na sa social media, yan malimit daw Justin sa social media daw ang tambayan na itong mga to. At gayon na rin sa mga community. Alam mo sa mga social media account Justin, meron din hong mga community na kung tawagin. Di ba may buy and sell community, andyan hot na nakakapag-post ho yung mga yan. Ayun, sa pangangalap po ng ebidensya, kailangan ho na panatilihin hong andun yung kapalitan ho ninyo ng transaksyon. At para maisa formal din ho yung inyong reklamo, magtungo ho kayo sa tanggapan ng PNP Cybercrime Division dahil kung walang complainant, Justin, itong mahirap din. Kung kayo ho ay ipagpapaubayan nyo na lang na ay karma. Kasi ang karamihan sinasabi daw, Justin, itong mga nabibiktima, lalo na kung may kaya, yung 4,000, sige, karma na lang, hayaan na lang natin. Pagka ho may complainant, mga kaibigan, uusad po ang kaso. Para ho itong mga kawatan na to ay magtanda at sila ho ay mailagay, makalaboso nito pong PNP. Kuyang Paulo, siguro magandang makita natin dyan, may masampulan. Kung merong masampulan itong ating PNP Anti-Cybercrime Group, magandang maibalita rin natin upang makita rin ng mga kawatan na talagang may ginagawa rin yung kapulisan. At syempre, sa bahagi naman ng mga ikakaya magiging complainant. Kung minsan kasi nakikita nila, baka naman walang mangyari. Pag nag-complain kami dyan, abala sa oras namin. Naway, syempre, maging mas accessible yung ating PNP naman para ma-assistihan din o matulungan din itong ating mga kababayan na ganyan. So, maganda siguro, tingnan din natin gano'n na ba karami yung mga cybercrime cases, Kuyang Paulo, na sinecheck o binabantayan. Itong ating kapulisan, alam mo, kailan lang natanggap ako na nagpapa-load. Ito ho, mga kaniyon, lagi ito. Magte-text sa'yo, sasabihin, Mama, nabangga ako. O kaya, Mama, kailangan ko lang ng load. Pa-load mo ako dito. Minsan ako natatanggap ko yun. Hindi naman ho ako nanay. Kaya di ba, minsan gusto mong replyan di ba? Alam ko, for sure, marami. Halimbawa na lamang, si Gerald Balboa at si Freja John Villanueva, ayan, nanonood sila. For sure, nakatanggap na rin sila ng ganyang text. So, siguro para isa na namin ang usapan na ito, mga kariyon, ang payo lang ho natin dito at ang paalala rin ho ng ating Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, abay, maging critical, maging kwidaw
dun sa mga impormasyon na inyong ibibigay kung kayo ho ay nakikipag-transaksyon online. At tiyakin ho ninyo na humanap kayo ng verification process. Ika nga, no, pagtanong nyo muna kung may nakita kayong magandang resort, tingnan nyo ho yung reviews. Pagtanong ho ninyo, mas maganda siguro kung dumiretso kayo kung ito ay kunwari. Sabihin natin, City of San Fernando, abay, bukas na bukas ang tanggapan nila ating Ching Pangilinan sa Tourism Office ng San Fernando. At itanong nyo kung ito ba talaga ay nag-i-exist. Para sa gayon ho, hindi ho kayo maloko dahil yung ating mga tourism offices naman, nagpandemya at hindi, nandyan ho sila, pwede natin silang tawagan para naman sa gayon maging ligtas din at hindi maunsyame yung pamamasyal na ating pinaka-aantay. Okay, lipat ho tayo sa kabilang balita naman. Ito, Kuyang Paolo pa rin ang ating makakasama. Kanina ho, itong ating kasamang si Paolo G, nakapanayam po itong mga kaibigan natin naman mula sa kagawaran ng kalusugan. At yung ho kasi may programa ho tayo dito, yung kalusugang sigurado, no? Pero maganda siguro, Kuyang Paolo, maibahagi mo na sa kanila, no? Itong programa ng DOH kaugnay nitong isang sakit na binabantayan din nila, ito yung AIDS, no? Na dulot ng HIV. Ayan, nakikita natin si Paolo G. Jr. Gusto nang pumalit sa iyo, Kuya Paolo, no? Pero anyway, so ito nga yung sinasabi ng DOH, yung Central Luzon, mga kariyon, napag-alaman ho natin sa ating mga kaibigan sa Department of Health, pumangatlo sa mga rehiyon sa bansa na may pinakamaraming kaso ng HIV. So yan ho yung tinutukan at nakausap kanina ni Kuyang Paolo. Paolo, paano nangyari itong ganitong klase at gaano kadami when we say that Central Luzon is number 3 when it comes to the most number of HIV cases in the country? Justin, yan nga din itong nakitang datos ng region natin kung ano nangyari. Yung mga tanong itong ating pong mga observer dito sa kaso ng HIV dito sa Central Luzon. Pero all over the country, mga kaibigan, ito hong numero na binabanggit ho ni Kuya Justin, to be exact, mga followers ng CLTV Balitaan, nasa 981 cases ho, HIV positive ang na-diagnose. Kailan yan, Paulo G? Nito pong September o buwan ho ng September ng kasalukuyang taon. Base ho dito sa clinical manifestation nito pong HARP kung tawagin. At Justin, alam mo ba, kada araw sa buong bansa, ilang Pilipino ang nadadiagnose ngayong taon ho na 2021 ang tinamaan ho ng HIV? Nasa 33 case kada araw ho dito sa ating bansa. At ito po yung mga numero, mga kaibigan, na pasok ho ang Central Luzon dun sa top 10. Umpisahan ho natin, siyempre ang pinakamataas ho, mga kaibigan, dito sa National Capital Region na 28% o katumbas ho ng 271 case. Sumunod naman na Kuya Justin, parang gaya din ng COVID-19, NCR ang ground zero. At dito ho sa Region 4A, ito naman ho yung ikalawa na nasa 227 case. At dito ho sa Central Luzon, gaano karami? 121 case o katumbas ho ng 12% doon ho sa higit 900 po na kaso na naitala ho nila ngayong taon. At ayon na rin po kay Joseph Michael Manlutak, ito hong Regional HIV Program Manager ho ng DOH dito sa Central Luzon, sa personal nitong pakikitungo dito sa mga HIV positive sa rehiyon, Justin, ilan dito sa mga masakit na katotohanan na ibinabahagi nitong mga tinamaan ng HIV, ito yung mga nawalan ng trabaho at nag-resort, Justin, sa pagbebenta ng laman. Ang tanong natin, paano nangyayari na nagkakaroon ng bentahan ng laman? Ito raw, Justin, online na rin. Na ilan ho dito sa mga nakita ho nilang mode of transmission, yun hong sexual contact. 98% ho dun sa higit 957 HIV case na naitala ho noong September ng kasalukuyang taon ay ito hong pakikipagtalik, Justin, ang nakita nila. At dominante dito yung male-to-male sexual contact, mga kaibigan. Habang 1% lang ho yung mother-to-child transmission.
At dito naman sa bilang na to, Justin, talagang malaki yung bilang sa hanay ng kalalakihan itong tinamaan ng HIV. So ang masaklap lang, Justin, ito madugtong ko pa sa mga nanonood sa atin, lalo na po yung mga magulang. Subaybayan po ninyo yung inyong mga anak dahil alam nyo ho, dun ho sa age bracket na pangalawa sa pinakamataas ho na kasama ho dito sa populasyon na tinamaan ho ng HIV positive. Yun hong mga teenager, mga kaibigan. Ito po yung masakit na katotohanan mula ho sa edad na 15 years old hanggang 24 anyos. Alam mo Kuya Justin, gaano kalaki yung mga kabataan na tinamaan ng HIV? Nasa 314. At yung 25 to 34 years old naman, ito ho yung pinakamalaki na age bracket na HIV positive. So ito hong tanggapan ng DOH ang pakiusap po nila, nauunawaan nila Justin na during the time of hard lockdown, sarado o nagiging limitado itong galaw nitong mga testing center. Kaya sa mga nagdaang taon o itong 2020, hindi ganun kalaki yung bilang nito pong mga tinatamaan ng HIV na reported. So paniwala nila underreported at sa kasabay nga nitong pagbubukas din ng ating ekonomiya at pagluluwag sa quarantine restriction, Justin, at malayang paglabas nito pong mga kababayan natin dito sa Central Luzon, sa isang banda, Justin, ito rin yung nakikita nila kung bakit malaki yung reported ngayong taong 2021. Okay, maraming salamat Paulo G. Santos para sa detalye ng iyong ulat. Idagdag ko lang yung lagi sinasabi ng ating kaibigang si Rania Grospe, na isang advocate din para sa HIV awareness. If you know na kayo ay nang-engage doon sa mga high-risk activity involving or yung possibility na magkaroon ng HIV transmission, magpa-test na ho daw kayo upang sa gayon ika nga matiyak at hindi na makapanghawa pa ng ibang mga tao. Maraming salamat Paulo G. Santos para sa detalye ng iyong balita. Okay mga kariyon, sa atin pong pagbabalik, pag-uusapan naman ho natin itong mga good news. Ano ho itong good news na ito? Ito ho sa lalawigan ng Zambales, matapos ho yung 20 months, 20 buwan. For the first time, after 20 months, ay nakapagtala ho sila ng zero. Walang naitalang COVID-19 case o bagong kaso ng COVID-19. At patuloy naman daw ang bilang o yung pagbaba ng bilang ng mga active cases na sa ngayon higit 100 na lamang at yan ay kanilang binabantayan. Pero babala ho ng provincial government ng Zambales sa ating mga karehiyon bagamat gumaganda yung sitwasyon sa COVID-19, mag-ingat pa rin dahil hindi pa rin ho tuluyang nawawakasan itong pandemya. At sa lungsod naman ho ng Mabalacat dito sa Pampanga, 3 araw na ho, 0 cases din at sa Mabalacat. At para malaman ho natin yung COVID situation sa mga nabanggit na lugar na yan, makakasama ho natin mamaya si Raniel Pawid sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ayal Benny programa ngayon ni Paulini.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Next on Business Unusual. A woman who is always ready to roll up her sleeves in order to achieve excellent results. Get to know Edna De Jesus Eufemio and how she built her success on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Crafted latte art, customized cakes in a relaxed ambience. All these and more at Sweet Little Things Cafe. And your one-stop shop for all things Korean. B-Mart is open to serve you and your Korean shopping needs. Let's get down to business with Nicolette Henson Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at para ho sa ating mga tuloy-tuloy na storya ngayong hapon. Ito ho, sa lalawigan ng Zambales matapos ho 20 buwan. Wala hong naitalang bagong kaso ng COVID-19 dyan ho sa ating nasabing nabanggit na lalawigan, yung sa Zambales. Pero paalala ho ng provincial government, hindi pa ho natatapos ang COVID-19 pandemic. Kaya iba yung pag-iingat pa rin ang nais ipatupad dito para sa mga lokal, yung ating mga karehiyong Sambalenyo at maging yung mga pumapasok po na mga manggagawa at yung mga turista na nais pumasok dyan sa Zambales. Dahil alam naman natin marami hong puntahan dyang mga resort. At narito ho ang detalye ng balitang yan hatid sa atin ni Rainiel Pawi. Sa unang pagkakataon sa loob ng 1 taon at 8 buwan, hindi nakapagtala ng bagong kaso ng COVID sa lalawigan ng Zambales.
Base sa kanilang November 14 COVID Bulletin, lahat ng kanilang munisipalidad ay 0 case ng nasabing araw. Sa isang advisory na inilabas ni Provincial Health Officer Dr. Noel Bueno, bumaba na rin sa 116 ang binabantayang active cases sa lalawigan. Paalala naman ng mga otoridad, hindi nangangahulugan ng pababang bilang ng COVID-19 cases na maaari nang magpabaya ang taong bayan. Kailangan pa rin umano ang ibayong pag-iingat para sa populasyong hindi pa natuturukan ng bakuna. March 2020 nang maitala ang unang kaso ng COVID sa Zambales. Simula noon ay umabot na sa 9,798 ang kumpirmadong kaso. 96% naman sa bilang ang gumaling na. Katumbas ito ng 9,404 na Zambalenyong COVID recovered. Nananatili naman sa 580 ang COVID death toll ng probinsya. Samantala, ang COVID-19 vaccination rollout naman sa lalawigan ay patuloy pa ring pinabibilis. Sa kasalukuyan, 116,046 na Zambalenyo o 25% ng kanilang 455,119 target population ang fully vaccinated. Dahil nakapailalim na sa alert level 2, unti-unti na ring nagbubukas ang mga tourism-related establishment sa lugar. Paalala naman ng Provincial IATF, sundin pa rin ang pre-booking system upang hindi dumagsa at makontrol ang bilang ng mga turistang pahihintulutan sa probinsya. Rainiel Pawid, CLTV News. Mula ho sa Zambales, dumako naman tayo dito sa lalawigan ng Pampanga. Partikular na ho sa lungsod ng Mabalacat kung saan tatlong magkakasunod na araw na walang naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Sa kanila hong November 16 COVID tally, 20 na lamang ang aktibong kasong binabantayan sa syudad ng Mabalacat. Malayo po ito sa 115 active cases na naitala noong isang buwan. 20 naman sa 27 na barangay ng syudad ang walang aktibong kaso ng COVID-19. Ang mga barangay na may active cases, ito ho yun. 6 ho sa barangay Dapdap, 3 naman sa Dao, 3 sa Mabiga, 5 sa Sapang Diabas, at tig-1 naman sa barangay Atlobola, Bundagul, at Lacandula. Sa data na inilabas ng Department of the Interior and Local Government o DILG, nitong ikalawang linggo ng Nobyembre, nanguna ho ang Mabalacat City sa mga LGU ng Gitnang Luzon sa may pinakamabilis na rollout ng bakuna. Sa target population nito na higit 198,000, nasa 96% na ho ang natuturukan ng unang dose, habang lampas naman sa 78% ang bilang ng fully vaccinated. Patuloy naman ang paghihikayat ng CTIATF sa lahat ng pasok sa eligible vaccine population na magpabakuna. Ongoing din ang vaccination sa mga economic frontliner, lalo na't unti-unti na rin nagbubukas ang ilang establishmento na may kinalaman sa food and beverage at maging sa turismo. Patuloy naman ang isinasagawang barangay vaccination drive upang bago matapos ang taon ay mabakunahan na ang lahat ng Babalakenyong bahagi ng kanilang eligible vaccine population. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Health workers maaari nang pumili ng brand ng COVID-19 booster shot ayon huyan sa Department of Health. At ilang NGO nanawagan para sa kalayaan ni women's rights advocate Sally Ohano. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Next on Business Unusual. A woman who is always ready to roll up her sleeves in order to achieve excellent results. Get to know Edna De Jesus Eufemio and how she built her success on Biz Insider.
Featured on Biz Labs. Crafted latte art, customized cakes in a relaxed ambience. All these and more at Sweet Little Things Cafe. And your one-stop shop for all things Korean. B-Mart is open to serve you and your Korean shopping needs. Let's get down to business with Nicolette Henson Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Nagpapasalamat nga ako, na-appreciate yung mga painting ko. Kaya tuwan-tuwa ako nung binigyan pansin ng Laos Group of Companies yung paintings ko. Kaya masaya ako, dito ko siya na-launch sa Car World Mitsubishi San Fernando. Yung inspiration ko, nature, tsaka yung nangyayari sa environment. Yung favorite ko dyan, ito yung title nito, Into the Hands of the Almighty. Ginawa ko to nung nasa Singapore ako. Actually, nung bata ako, parang chinanel yung energy ko sa art. So, na-develop yung art ko. Gustong makapag-exhibit kasi napakadalang para mabigyan sila ng opportunity para makapag-show o makapag-exhibit sa mga ganitong klaseng event. Parang poverty yung concept ko. Tsaka yung parang nakikita ko lang sa kahit saan, parang ginagawan ko lang sila ng concept. Sa dami na nagawa kong works, parang itong tatlo na lang yung nag-stay sa akin kami. Since 20 years old, nag-start ako mag-focus. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at Karehiyon. Tuloy-tuloy ho ang ating pagbibigay ng maiinit na impormasyon na kailangan ho ninyong malaman ngayong araw ng Miyerkules, November 17 at oras ho natin 3:48 p.m. na ho. Naku, kumusta ho yung ating mga kababayan na nagmimerienda, yung mga nag-break sa kanilang mga tanggapan, sa kanilang mga trabaho dyan sa opisina. At syempre, yung ating mga kaibigan naman na nasa kalsada, naku, mag-iingat po kayo. At mainit ang panahon, huwag po nating sabayan ang init ng ulo tuloy. Huwag po nating sabayan ang init ng ulo, yung pagmamaneho. Dahil alam naman ho natin, magbigayan ho tayo sa kalsada, lalo na kung medyo nakikita nating bahagyang namumuo yung daloy ng trapiko. Dahil alam naman ho natin, holiday season na marami na ho yung mga lumalabas. Napansin nga ho ng ating kaibigan. Ako, ayan. Ayan, napansin ho ng ating kaibigang si Choi Choi na tila napupuno itong mga kalsada tuwing padating talaga yung Pasko. Whether walang pandemya o may pandemya man yan, nakikita ho natin. Kaya naman nagpaalala rin ho yung ating DOH at si Pangulong Duterte na pagbawalan naman o limitahan itong paglabas ng mga bata, huwag dalhin doon sa mga malls o doon sa mga matataong lugar. Ito ho, ika nga sabihin na natin malasakit din ang ating mga magulang. Kung sa tingin ho ninyo, delikado naman yung ika nga pagpunta sa mga malls o doon sa mga lugar pasyalan na mas talaga maraming tao. Naku, baka pwedeng humanap po kayo ng ibang alternatibo para naman sa gayon hindi rin malagay sa panganib ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong sarili, siyempre ang inyong pamilya. Bagamat unti-unti hong nagluluwag itong ating mga travel restrictions, itong ating mga protocol, paalala ho, hindi ho pa ho tapos itong pandemya. At speaking of pandemic,
Matagal na ho natin sinasabi dito sa ating programa, nakukuha natin mula sa mga eksperto, mula sa World Health Organization, mula sa ating kagawaran ng kalusugan. Ano ho ito? Ang isa sa mga solusyon para tayo ay makaligtas sa banta ng COVID-19, lalong-lalo na ho yung malalang kondisyon na pwedeng idulot ito sa ating pangangatawan ay yung bakuna. At nakita naman ho natin, ay balita na natin sa ibang mga probinsya, kasabay ho nung pagtaas nung kanilang vaccine rate o yung kadami ng populasyon na tumatanggap ng bakuna, siya naman hong pagbaba ng bilang ng mga tinatamaan ng novel coronavirus at syempre yung mga naging kritikal. Ito ho ay patotoo, hindi lamang ho dito sa Mabalacat, hindi lamang sa Zambales, maging sa Bataan, kamakailan naiulat po natin doon sa mga bilang ng nabakunahan, 1% mahigit lamang yung nagkaroon ng COVID at karamihan pa doon mga mild cases lamang. Pero ito ho, may bagong development para sa ating mga health workers, yung mga nabibilang ho sa A1 priority group, yung mga frontline health workers. Ito ho yung mga nasa trabaho sa industriya ng medical, yung kalusugan kung tawagin. Pwede na ho kayong mamili o pwede na ho kayong magpabakuna ng booster shot. And according ho sa Department of Health, pwede na kayong mamili kung anong brand ng COVID-19 vaccine ang inyong pipiliin para doon sa tinatawag nga nating booster shot. Maaari raw pong magpaturok ng kaparehong bakuna gaya na lamang ng first at second dose. O di kaya naman pumili ng ibang brand, depende na rin ho sa availability sa mga vaccination site. Narito po ang detalye ng balitang yan. Naglabas na ng operational guidelines ang Department of Health o DOH kaugnay sa pangangasiwa ng COVID-19 booster shots para sa mga health worker. Sinabi ng DOH na maaring pumili ng vaccine brand bilang booster shot ang mga health worker o yung mga kasama sa Priority A1 group. Batay sa guidelines, maaari raw matanggap ang kaparehong brand na nauna nang naiturok o homologous booster. Pwede ring pumili ng ibang brand ng COVID-19 vaccine o ang heterologous booster. Nakadepende naman ito sa availability ng brand ng bakuna sa vaccination sites. Narito ang inilabas na recommended booster dose combinations ng DOH para sa mga nakatanggap ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna at Gamaleya Sputnik bilang primary vaccine, at least 6 na buwan ang dapat na interval bago makapagpa-booster. Kung AstraZeneca ang primary vaccine ng health worker, pwedeng Pfizer o Moderna ang heterologous booster. Para naman sa mga nakatanggap ng brand na Pfizer para sa kanilang first 2 doses, maaring pagpilian ng AstraZeneca at Moderna bilang booster shot. At kung Moderna naman ang primary vaccine, pwede ang AstraZeneca at Pfizer bilang heterologous booster. Kung Janssen naman ang brand na naiturok sa health worker, at least 3 months ang kailangang interval bago pwedeng matanggap ang booster. AstraZeneca, Pfizer at Moderna mga brand na pagpipilian. Para sa Gamaleya Sputnik at Janssen, hindi pa ipatutupad ang pagturok sa parehong brand bilang booster. May specific dose din depende sa brand ang ituturok sa mga babakunahan. Lahat ng fully vaccinated workers lamang ang maaring makatanggap ng booster shot. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan, para naman sa iba pang mga balita, kinalampag ng ilang non-government organizations ang online world upang bigyang hustisya ang pagkakadakip sa women and child rights advocate na si Sally Ojano. Ayan ho, inabalita natin kamakailan lamang dito sa CLTV. Wala raw basehan ang paratang na rebelyon laban kay Ojano. Maging si Senator Laila De Lima nanawagan sa mga otoridad na muling siyasatin ang kaso ni Ojano. Narito ang detalye ng balitang yan. Inaresto ang kilalang women and child rights advocate na si Sally Ojano sa kanyang tahanan sa Barangay Mabolo, Malolos, Bulacan nitong November 14. Ito'y sa bisa ng isang warrant of arrest na inisyu ni Judge Virgilio Alpajora ng Regional Trial Court Branch 59 ng Lucena City dahil sa crime of rebellion. Subalit ang warrant ay may petsang June 28, 2006 at inihain lamang matapos ang halos 15 taon. Nagugat ang kaso sa pagkakadawit ni Ojano sa umano'y ambush ng 2 military personnel sa Quezon Province noong 2005. Subalit ang mga paratang agad sinagot ng kanyang anak na si Carla Ojano sa Facebook post nito. Ayon kay Carla, walang batayan ng kaso dahil taong 2005 ay aktibo bilang Executive Director ng Women's Crisis Center ang kanyang ina
at wala silang impormasyon ukol sa kaso. Nakahanap naman ng kakampi ang pamilya Ujano sa ilang non-government organizations na nakatrabaho at naging kaibigan rin ni Ginang Sally. Sa kanilang official statement, sinabi ng Children's Legal Bureau Incorporated na malisyoso ang pagbansag kay Ginang Sally Ujano na isang kriminal na nagtago ng 15 taon gayong kaliwat kanan ang dinadaluhan nitong aktibidad kung saan katuwang ang pulisya at iba pang sangay ng gobyerno. Dagdag pa ng grupo ang pagdakip kay Ujano ay isang uri ng harassment para sa mga katulad nilang child advocates. Bumuelta rin ang isa pang NGO na nakasama ni Ujano sa ilang kampanya laban sa online sexual exploitation ng mga bata. Ayon sa pahayag ng dakila, taliwas sa personalidad ni Ujano ang paratang na rebelyon ng pulisya. Sa isang sulat, inihag din ni Senator Laila de Lima ang kanyang pagkadismaya at panawagan sa mga otoridad na suriing mabuti ang kaso ni Ujano. Ayon sa mambabatas, di hamak na mas marami pa umanong naitulong sa bansa si Ujano kumpara sa ilang alagad ng batas. Samantala, muli namang iginiit ng PNP na lehitimo ang kanilang ginawang pag-aresto kay Ujano. Rainiel Pawid, CLTV News. Silipin naman natin mga karehiyon yung magkikilagay ho ng panahon bukas mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon o hanging amihan pa rin po nakakaapekto dito sa Northern at Central Luzon. At intertropical convergence zone naman po nakakaapekto dyan sa may Palawan hanggang dyan po sa may Mindanao. Ang Cagayan Valley po, ang Apayao, ang Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Aurora at Quezon ay maulap po papawirin na may mga pagulan na po nagaganap sa ngayon. Ito po ay dulot ng malakas na hanging amihan. Ang Zamboanga Peninsula po at ang Palawan ay maulap din po papawirin na may inaasahan naman po ng mga kalat-kalat na mga pagulan, dulot po ito ng ITCZ. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap at papawirin na meron din po tayo inaasahan ng mga isolated cases sa mga mahihin na mga pagulan. Ito po ay dulot din ng hanging amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay localized thunderstorm po nakaka-apekto at posible rin po yung mga isolated cases ng mga rain shower na may kasama pong pagkidlat at pagtulog. So sa ngayon po, wala pa naman po tayong nakikitang isang LPA o sama ng panahon na posibleng mabuo sa ating PAR. Pero since na tayo po ay mayroong intertropical convergence zone, tayo po ay hindi magiging kampante at posible rin po na sa loob ng 24 oras baka po may mabuong isang low pressure dahil minamamataan po tayo mga kaulapan dyan po sa labas ng PAR. So sa ngayon po ay enjoy po muna natin ang malamig na panahon. Magdala pa rin po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan. Dahil minsan po ay yung isolated rain showers ay hindi po natin alam kung saan po ito ibabagsak o iulan. So mag-ingat pa rin po ang lahat. Magandang gabi po. Yan mga kariyon, nakita naman ho natin itong magiging lagay ng panahon at mamaya ho subaybayan naman natin yung iba pang mga istorya na dapat ho ninyong malaman ngayong araw kasama ho si Jennifer Salenga sa CLTV News. Tuloy-tuloy ho yung ating balitaan kahit na pansamantalang ako'y magpapaalam na dahil lampas alas 4 na ho. Pwede ho kayong mag-subscribe dito sa aming mga social media pages. At sa Facebook ho at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Meron din ho tayong Twitter at CLTV36 and at CLTV News. At sa Instagram naman at CLTV36 Official. At kung nais ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube account at CLTV36 Official at maging sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV sa pamamagitan ho yan ng Signal Channel 115 at syempre dito sa Central Luzon sa atin namang 39 cable partners at nasa Free TV rin ho tayo mga karehiyon. Mamaya ho makakasama ng ating kasamang si Jennifer Salenga, si Councilor BJ Tiger Lagman, Vice Mayoral Candidate o Aspirant dito ho sa siyudad ng San Fernando para ho talakayin yung kanyang mga nais isulong dito ho sa ating lungsod ng San Fernando. Diyan ho sa may kilalanin ang kandidato segment ng CLTV News. At subaybayan ho natin yan sa ngalan ho ng buong pwersa
ng CLTV News and Current Affairs. Po si Justin Dizon. Karehiyon, mag-ingat po tayo lagi. Maraming salamat po. Ayon ba niyo programa ngayon ni Paulinis?